What's up guys, Jayjay here and welcome back to my channel. Ayan po bebe. So first of all, kakatapos ko lang pala mag-shoot or ginawa yung video na garlic butter shrimp na recipe ni Jasper Amorin. Hindi kayo nakakilala si Jasper Amorin, may YouTube channel from Cebu. He is a Bisaya content creator and ito yung channel niya. Ayan yung channel niya. Ayan, subscribe ako sa channel niya. At sa channel ko naman. At ngayon naman, kay Jasper Amorin pa rin ang ating gagawin na inspired makeup look natin gagawin. Ito ay kay Snake, a princess na watermelon look. Ayan, ang pangalan ng makeup ay watermelon sugar makeup with Snake Princess and Jasper Amorin. Kaya, yan, I will be playing a video dito sa taas. Ayan, dito ba? Or kahit saan, nasa screen, basta makita nyo lang. Dito ako maglalagay. Or dito sa baba, kahit saan sa screen, basta makita nyo lang. I-play natin yung video kung paano yung step by step ginawa yung makeup ni Snake Princess. So, without further ado, let's get started to the video. Okay, let's start. Kainin nyo na ako, meron ako sobrang tamis. Ang ganda ng makeup. Oh. First time ko nakakita ng ganon. Sige. Laban tayo dyan. Hello everyone, this is Jasper Amorin. And I am Snake Princess. And welcome back to our channel. Yay! So for today's video guys, gagawa tayo ng makeup series and this is a new series in my channel. So I will be uploading a lot of makeup videos in my channel. Wow. What is your makeup for from? So our makeup for today, so the first makeup look we will be doing in this makeup series is watermelon look. Wow. Watermelon inspired kasi mainit Snake Princess. So kailangan natin ng thirst quencher na look. Okay guys, let's skip na dun sa makeup kasi para hindi masyado mataas ang ating video. Let's skip na dun sa video na kung saan nag-start na nag-makeup si Jasper Amorin. Foundation. Iipit muna natin yung buhok ni Snake Princess. Iipit muna daw. Patay. Yes, enter. Okay. Wala akong pang-ipit. Naubos na kasi nawala yung iba. Kaya headband na lang. So ngayon guys, nalagyan na natin si Snake Princess ng foundation. So, Pugi mo naman. yes, thank you so much Snake Princess. Ewan ko talaga kay Snake Princess. Nalagyan natin foundation and I won't be talking a lot about foundation kasi yun, basic lang naman yung foundation. So, ayan, nag-foundation na si Jasper Amorin at ako'y nape-pressure kasi paubos na din yung aking foundation pero hindi tayo agad magpa-foundation pero okay lang naman yung skip ni Kuya Jasper kasi palagi namang sanay si Snake sa mga makeup kaya ako kasi meron mga tigyawat ako at kailangan ko i-close ang aking mga closure medyo maldito kailangan ko i-closure yung aking mga pores upang walang mapasok at hindi siya mag-cloud kasi ako pagkatapos nitong look ako maliligo so kailangan ko i-close man yung aking pores. Ayan, nakahanap na ako ng foundation kasi yung foundation ko na Fit Me foundation na favorite ko ubos na. At meron ko foundation na iba pero mapuputi na sila sa akin. At ngayon gagamit ako ng BB cream na lang na foundation from Shawil. Ayan, from Shawil na BB cream. So I will be using my dump sponge para i-apply. Na din pala. Wala na din. Meron na. Ayan na. Meron na. Lumalaban siya.
Sige. Sige, lumaban ka. Ayan. Ay, Diyos ko naman. Swerte ko talaga. Basta andyan kayo, guys. So, I'll be applying na sa aking mukha and I will be playing the video kung paano siya na-applyan ni Jasper Amorin ng foundation. Ngayon guys, nalagyan natin si Snake Princess na loose powder yung ginamit ko. Teka lang, ang bilis niya, girl. Ang bilis ni Jasper Amorin. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Ayan guys, so ka-shade ko talaga tong foundation na ito. As you can see naman, parang wala akong nilagay lang. Good thing naman. Good thing naman, ka-shade ko naman, konti. Hindi ka naman. Hindi na nga, laban lang. Diba? Laban lang. So, play lang. Time lapse in 3, 2, 1. And next naman ay gagawa naman ako ng isi-set ko ng aking foundation with a powder. Pero mamaya na ako mag-set ng aking under eye. So, the product I'll be using is from Vice Cosmetics. Set and then play na tayo ng video. Ngayon guys, nalagyan natin si Snake Princess na loose powder. Yung ginamit ko is the RCMA loose powder. Oh my God. RCMA na loose powder. Like, Kuya Jasper. Ang social. Grabe naman. So, kung yung gamit ni Kuya Jasper Amorin na loose powder ay RCMA, akin naman ay NICH. Nichido. Yun yung favorite ko din to. Nakakaano talaga siya. Nakakaset talaga siya. So, set lang tayo. So, tara. May one down. Kami, Kuya Jasper, masaya talaga ako Kuya Jasper pag bilang ko, ganito ka ng Ano ba talaga? Ano ba talaga yung gusto ko sabihin? masarap talaga sa feeling pag bigapan ako. Okay guys. So yun, I'm just spreading out the loose powder para kumalat siya. So yun, let's start on Snake Princess. Ito muna hawakan. I'm using the Sephora Illuset. So ito yung ginagamit kong color ngayon. So yung gagawin mo So, ang una niyang ginawa ay gusto naman, ang kalat, girl! Kalat. So, ang shade natin gagamitin ay red. Ayan siya, red. Yung gagamitin natin for our eyeliner. I will be playing again the video. Diba Snake Princess? Dapat Blend. Bakit dapat blend? Para balat ko yung magalit ko yun. Bakit dapat Iwan ko lang basta ito ay basta ikaw lang ang magbigat tatanggapin ko lang maganda pa rin yan sa akin. Char, kasi dami mong satsa. Pikit mo na. Pikit. Ayun guys, yung ginagawa ko is nilalagyan ko lang ng maraming red. Kasi aayusin natin yan mamaya. Basta yung importante lang talaga sa pag-blend mo is hindi mo dapat ilagay yung eyeshadow na lang parang ganito. Yes. Yung ganyan. Ikita nyo ba? Basta yung parang ganito siya. Kasi solid siya tingnan. So dapat mo siya i-blend para medyo may gradient, may transition. Yun, di ba? Seamless tingnan yung eyeshadow natin. Wow!
Ayan, nagbabalik ako Ayan, naglagay ako ng tape kasi nakita ko doon medyo wing out. Pero hindi ko pa kasi master yung ganun na trick. So, gagamitin muna natin yung tape para magiging, para makuha natin yung wing. Kasi yun yung wing na gusto na ayun kay Snake Princess. As you can see naman sa video, diba? So, ayun. Pakita mo sa kanila yung mukha mo, Snake. So, ganyan. Dapat ganyan ka, red. And then, afterwards, kailangan natin siya lagyan ng green dito sa baba. Kasi yung watermelon, di ba? Yan, natapos na tayo sa ating red shade. And next naman, let's play the video kung anong sunod na ginawa ni Jasper Amorin. Ng green dito sa baba. Kasi yung watermelon, di ba? Tingnan niyo to, watermelon. So, dito is red. So, sa baba niyan is green yung hawakan. So, kailangan natin siya lagyan ng green. Kuha tayo ng Max Fix Plus. Ayan guys, wala akong eyeshadow na red, na green. So ayan, nakahanap ako ng acrylic dito. Ayan. Para basahin natin yung green kasi kailangan ko yung super pigment na green. So again guys, binabasa ko yung brush natin gamit yung Max Fix Plus, yung flat brush. Yung gagawin natin is close eyes ni Princess. Ayan, ni-wing out lang niya yung yung ginawa ni Jasper Amorin. Lalagyan natin ng puti. So ito green, so lalagyan natin siya ng puti above the green para mag-separate sa red. Sa mga buto-butong mamaya. So let's do it. Mamaya. Nahulog. Nahulog. So wala ako actually guys, wala pa akong face paint. Bibili pa lang ako ng face paint. So gagamitin natin is yung concealer from ELF. Okay. Parang sineparate niya yung gitna ng red tsaka green. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng concealer natin. At luckily, so papatuyuin ko lang muna yung aking, yung acrylic, yung paint. Open ko muna. Yan, natapos na natin na ayusin at mag-play na tayo kung ano ang susunod na ginawa ni Jasper. Yan, ginawa niya yung green. So ayan guys, nalagyan na natin yung puting concealer. Lalagyan na natin siya ng white na any white na pwede natin malagay. So let's see. So Sephora set. Ito. Gagamitin natin itong highlighter na medyo green. So ang ginawa niya sinet niya ng powder or something eyeshadow na may puti daw. Or something na may ka-green yun. Yan. So medyo watermelon na siya. So lalagyan na natin siya ng mga buto rito. And then magdodraw tayo ng mga watermelon slices dito. And then we're done! Ayan. Next na ang ginawa niya. So yun, saglit lang guys dapat kasi tama yung consistency. Diba Snake Princess? What is consistency? What is that? Sagutin mo, what is that? Talaga yung dito. Consistency, buto na watermelon, ano ba yan? Uwan ko yun, hindi ko alam. Ano ba yan? Marunong ka na lumande, hindi mo alam yung meaning ng consistency. Hindi yun, iba lang yun. Iba yung malandi sa consistency. Iba. Di ako malandi ka sa virgin pa ko ha. Eh. Totoo? Totoo, virgin pa ko. Laban lang. So ayan guys, tapos ko na nilagyan ng dark brown. So ito yung ginamit kong shade. So ito, again, ito po yung look. So ayan, close eyes, neck, look down. Ayan, tapos ipakita mo yung
ipakita mo yung false lashes. Yung false lashes niya, natural Ayan, lang. naglagay na ng false lashes. So, maglalagay din ako. So, I'll be right back. So, ayan, nagbabalik. At ayun, naka-falses ako. Pero, yung falses na ginamit ko ay parang, binaba ko siya ng konti. Closer to my natural lashes. Kasi para makita pa rin ganun. Diba? Ang ganda. So, ayan, ang next naman. Panoorin ko anong ginawa niya next. Natural lang. So, ayan. Yung ginamit pala ni Snake Princess para dito na So, ayan. is natural. So, lalagyan na natin si Snake Princess ng watermelon dito. Ilang watermelon gusto mo? Dalawa? Dalawa lang. Dalawa na lang. Ayun, natapos ko na ang watermelon. Hindi talaga ako marunong mag-drawing. So, bahala na! Oh, watermelon ka na eh. Wow. Tingin ka dun, Snake. Wow. I'll just put contour, guys, and then nalagyan ko siya ng red na may pagka-green na lipstick, and then yun na. Yun nga ang final look ni Snake Princess. Okay?